Partner! Super ganda! Yung napanood nating teaser pa lang yan ng Mga ating... Rangers, kaya handa lang kayo kasi Oo. we will give you more Yes. for that. Kaya partner, let's all welcome na. Yes, na-excite na ako. Pakilala mo na yan, partner. Pero before I do so, mga Yes. Rangers, gusto ko lang mag-shout out kay Nanay Andrea Basal. Yes. Magandang umaga sa pagtutok mo sa amin. Pagaling po tayo and good health lagi. Opo. Huwag niyo na pong isipin si Papa Randolph. Sa mabuting mga kamay po. Ayan. Ibalik na natin. Partner, na-excite ako dito sa ating next guest. He is the operations manager of Chateau de Paraiso. Good morning, Mr. Dennis Terrell. Hello po. Hi, yes, good morning, Ma'am Shaky at Papa P. Good morning. Good po. Mainit na umaga. Oo. Sabi mo nga, sir, ang lakas ng hangin, pero basang-basang ka na. Pero hindi halata, Sir Dennis. Fresh na fresh at syempre, feel ko Hindi yung halata. Chateau de Paraiso dyan na napaka-cool and talagang sakto ngayong summer. Oo. Hindi pa matatapos ang summer, mga car enters kasi ihahatid nila. Yes. Sa atin. Dennis, kung namin maalaman, paano nagsimula ang Chateau de Paraiso even during this pandemic? Ma'am Shaky, itong Chateau de Paraiso ay matagal ng plan but sa mga sunsets na hindi natahan. So, nag-open lang kaming itong resort noong April. So itong April 1, nag-start na kami. Soft opening pa lang. Hindi pa kami nag-grand opening. Ayan. So, At least, yun, di ba, Sir Dennis, it's now, yan, sorry po ha, mga car enters, narinig na ba? Yan, so, oo nga, Sir Dennis, thank you. Magkaroon ng... Go ahead, sir. Yes. Ayun ng kanina, no, Sheki, about sa ating Chateau de Paraiso, na ang general manager ay si Sir Dennis. Oo. Dennis? Detalo. And mga car engines, ano pala, sabi nga nang nabanggit niya is that it has been operational na for a couple of months. Nag-soft opening na sila for our car engines dyan within La Union. That's Chateau de Paraiso. Yan. So, Sir Dennis, we also wanted to know ano yung inspirasyon nyo behind Chateau de Paraiso. Yes, Ma'am Shaky. Dito po sa Pangasinan kasi kung inyong i-imagine, Western Pangasinan po is puro beach. Dito yung mga actually hindi naman sa pagmamayabang pero nasa Western Pangasinan talaga yung mga beach na magaganda. So maganda dito na yung beach na magaganda. Why not add some thrill? Nandito yung mga adventure. So ginawa to more on activities. May mga activities tayo sa pool. Aside from pool, meron activities sa water. So sa dagat po nandun yung ibang activities natin like yung ating boat na tinatawag namin. And then may tour na kasama sa isang sandbar, ang Purod Sandbar, at doon hindi kayo sasakay lang ng bangka, but sasakay kayo ng paddleboard na hila-hila ng bangka. So that's the adventure. Wow. So aside from yan, tulad nyo nakikod ko, ayan, activities dito sa pool. Yan. Wow! Sir Dennis, So, nandyan nakaka-excite. yung Kaya At nga. talagang gusto ko nang ating walking magtampisaw. ball, So yan yung nasa pool natin na activity. Yun, marami activities. Yes po. Yes, Sir Dennis, syempre na-excite ang mga ka-rangers natin. Saan po yung lugar po ninyo at Yes po. magkano ang ating entrance fee? Sir Dennis? Sir Ayan, Dennis? nakita nyo naman mga ka-RNGers yung mga photos and videos na sinend niya. Grabe, no? Ay, naku mga ka-RNGers, siguro kahit na malamig dito sa Baguio, pagbaba natin sa Pangasinan, gusto ko din talagang magtampisaw dyan, Papa Paul, di ba? Diba? Talagang iba ang pwedeng ibigay sa atin ng Chateau de De Paraiso. Again, that's in Pangasinan, mga car-engers, ha? Malapit lang. And sabi nga natin kanina, nabanggit natin that we're open for Region 1 because of the tourism bubble. Wow. Yan. Napakalapit lang yan. So, babalikan natin siya in a while. Tapos nakita nyo ha, again, sabi niya, may boarding na ang hihila sa'yo bangka. Eh, parang
Paano mo yun? kaya yun? Oo, Kaya nga na-curious nakaka-excite ako. kasi 'di ba hindi lang pang for fun but it's makakapag-exercise ka pa Oo for sure nga. para sa akin. Sa It's a way tingin ko. of syempre puro exercise ang topic. Healthy lifestyle. Oo naman. Ayan, Sir Dennis. Sir Dennis? Yan. Kaya na. Sir Dennis. Yan. Ayun po, magkano po ang entrance fee po natin at yung address po ng Chateau de Paraiso? Paraiso. Yes po. Disconnect ako. Yes po, magkano po ang entrance fee po natin at saan po ang location ng Chateau de Paraiso? Okay, we are located here at Barangay Tabung Anda, Pangasinan. So Western Pangasinan po kami. Then our entrance fee po, kung gusto niyo po yung activities ay 550 for adults, for kids po ay 250. Yan. So po yung Ocean Adventure Tour, yung sa dagat paggamit ng boat, Wow. paggamit ng ating swimming gadget, yung snorkel, then paggamit ng bumboat, kayak, yung life vest nandun na. Kompleto na siya. All in Wow! package. Grabe mga car rangers, nabanggit ni Sir Dennis that they provide life vest because, again, ang kanilang objective and their goal is to make everyone safe. Yes. Sir Dennis, gusto naming malaman, kasi curious kami, nagtatanungan kami ni Papa Paul kung sino magtatanong nito. Ano nga bang ibig sabihin o bakit Chateau de Paraiso? Ayan. 'Di ba, bago natin puntahan yung tanong na yan, ikaw daw, na-excite ka ba sa Chateau de Paraiso? Mga car-rangers, kung pwede lang lakarin yan, nilakad ko na yan. At sa Anda, Pangasinan. So it's one of the tourist din na pwedeng tourist spot na pwedeng puntahan ng ating mga ka-ranger dyan sa Pangasinan. Napakalapit lang yan, mga car-rangers. And again, Anda, Pangasinan lang yan. And let me just repeat yung sinabi niya. 250 to 500 yung entrance fee with activities involved and life vest as And well. gusto ko yun, na-excite ako dun sa Ocean Adventure nila. nga. Na kung saan nandun yung snorkeling, tama? Wow. At kanilang inflatable. Paddle, yes. And they have paddle boating. Meron pa yung cliff dive ka. Ay, naku, mga car-rangers. Wow. Gusto ko yung mga ganyang Oo, adventurous. Gusto ko palaban. Adrenaline seeker ba kayo, Yes. mga car-rangers? Punta na dyan sa Chateau de Yes. Paraiso. Sir Dennis, itong tanong ko po, tanong namin ni partner, saan nyo po nakuha ang pangalang Chateau de Paraiso? Bakit Chateau de Paraiso po? Yes, Papa P. So, based po sa owner po ng resort, so Chateau po kasi is parang sacred paradise. So, gusto niya magkaroon ng isang so na kung saan ang mga kasi W po siya. So, kung saan ang talagang gusto talaga is yung mga OFW natin na kapag umuwi ng Pilipinas, yung relax lang sila talaga. Yung bakasyon talaga siya, hindi yung mag-enjoy lang sila ganyan. So, yun yung pinaka talaga niya dahil pag siya mismo, pag uwi ng Pilipinas, bakasyon, gusto niya magbakasyon with her family. So, kasama ang pamilya, syempre, pag tayo ay na namamasyal. Kung di naman tayo in one family, syempre mga barkada natin, ganyan. Wow. Super tama yung sinabi ni Sir Dennis na talagang for relaxation ng mga taga-OFW. Lalo ng aking nanay, alam na, hello mama sa Alam Hong Kong, mo na. alam na natin kung saan tayo pupunta pag uwi nyo sa Chateau de Paraiso. Kaya kay Miss Andrea Bastian also, pagaling na kayo na para Yes. pumunta na tayo dyan sa Pangasinan. And Sir Dennis, gusto din naming malaman yung sa likod, yung sa background mo, anong klaseng activity yan? At saka ano pa yung pwede nilang gawin dyan sa Chateau de Paraiso? Ayan, Miss Sheki, yung nasa likod ko slide doon sa bandang dulo, 20 feet slide dyan. Wow. And then, bali dalawang pool kasi ito, adult pool yung nando sa may likod ko, medyo malayo, kulay blue. And for children naman sa likod ko, mismo, na malaki. Nandito yung ibang water. It's Wow. like yung kita nyo yung parang mga ball doon sa may dock. So may tao yun sa loob. Ewan ko kung makalapit sila. Palapitin nyo nga dito yung lapitin natin yung ball. Nasa loob siya. Natawag namin dyan is yung walking ball. Wow. Oo Ayan. nga. So, sa loob, ang challenge doon yung makatayo sila sa loob na. So,
Naku, Diba? partner, sa tingin mo, kasya pa ba tayo dun sa Oo, ano? pwede tayong Sa bola? magunahan. Kaya- Sabi nga ni Sir Dennis, it's a challenge nga na dapat ma-maintain mo yung balance mo. Oo nga, mga car Siyempre, rangers, competitive ako. Ay, naku, mukhang papatalo pa ba tayo dyan, mga car rangers? Pero sa tingin ko, kung balancing yan, baka hindi ko lang alam. Oo. Pero grabe kasya kaya tayo dun, Ito yung Mama roller. Paul. Siyempre naman, kasyang-kasya tayo Oo, dyan. Oo. yan. So, Sir Dennis, gusto lang namin malaman, again, kung saan yung location nyo at May gusto pa kayong Oo, pasalamatan? pasalamatan. Yes, ang location po namin, ang Chateau de Paraiso ay nasa Barangay Kabungan, Anda, Pangasinan. So they can search na lang po sa Facebook. Meron kaming page at meron din kaming Facebook account na pwede nilang i-message kung may inquiry sila. And then, ayan, ano po ba? So, yun lang po. Pwede po sila, doon na po yung contact namin sa Facebook account po namin ng Chateau de Paraiso. Yan po. Maraming salamat, Sir Dennis, dahil alam nyo, Sheki? dinala nyo sa amin ang ganitong Oo. mga experiences at makita ng ating mga ka-rangers na merong ganitong mga fun and meron pa pang fun Exciting. na area Oo. kahit ngayong pandemya. Kaya nga, Sir Dennis, maraming salamat again. And, Sir Dennis, abangan mo ang team namin. Yes. Kasi soon, malay natin, makapunta na tayo in a few months. And Oo. lagi, Sir Dennis, ang dasal namin para sa inyo is maging ayos at healthy po kayo dyan sa Chateau de Paraiso. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Thank you, Sir Dennis. Thank you po. At Partner. sana nga po, mawala na yung hindi naman sa ano, at matapos yung pandemic dahil napakarami na pong may gusto talagang swimming or pumunta magbakasyon kahit saan. Sa ngayon po is medyo mahigpit pa rin tayo, pero ano lang natin sana mawala na po yung na to. Diba? Maraming salamat po. Again. Thank you, Sir Dennis. And napaka-inspiring nung sinabi ni Sir Dennis, no, na yung mindset kasi natin is just not for ourselves, but for others as well, mga ka-rangers. Oo. Yan. Mm-mm. Kaya bisita lang kayo sa Facebook page nila, Within Anda, yung mga local tourists natin, you can go ahead and tampisaw na Oo, sa mga activities na yun. Yes, mga ka-rangers. Partner, talagang na-excite ako dun Kaya sa ating nga. first guest pala. Oo. Mga ka-rangers, kaya tutok lang. Meron pa tayong Wow. guest live na live Na ngayong saktong-sakto umaga. dahil ito ang Lunes Lunes Super.